guys, good evening. Welcome to my channel. I am Kai Jane Gayat. So today night guys, gusto ko lang share sa inyo. Kararating lang natin ng bahay and then galing tayo lumabas with friends. And isa sa mga friends natin is nagbigay sa atin ng gift. Kasi sabi niya, total monetize ka na and ito yung gift ko sa'yo kasi nung birthday daw. Birthday ko, hindi niya ako nabigyan ng gift. And now, ngayon siya nagbigay ng gift. Parang birthday gift na din. And kasama na din doon yung... Kasi nung birthday ko, hindi kami nagkita. Yung best friend ko lang yung kinita ko ng birthday ko. And then, kanina, nagkita kami. Tapos, wala daw siyang gift. Wala kasi siyang gift sa akin ng birthday ko. So, ngayon, nagbigay siya ng gift. And, ito. Ito yung gift niya sa atin. From Lazada pa. From Lazada, ayun. So, sa Lazada talaga yun. From Lazada. So, hindi ko alam kung anong laman. Kasi hindi pa naman natin nabuksan. And then, sabi niya, surprise. Surprise yung laman. Naka-box. No. Baka ano to, baka tawag doon, baka cellphone. iPad. Ayan. Hindi naman. Siguro. Pero, ayan. Thank you so much na magbigay nito. Ayan. So, bubuksan ko na. Yung ano to. Ano kaya ito, no? Sabi niya kasi, basta ano daw, magagamit ko daw. Magagamit ko daw. Ayan. Magagamit ko daw. Ayan. Ay, bulo. Hindi nagpupunit-punit. Ayan. Magagamit daw natin. Ano to? Kulay pink. Ito yung guys. Ito yung ano niya. Kaya pala magagamit ko sa LS ko. Ano ba tawag dito? Headset. True gaming headset. Pang gaming. Kasi gamer daw yata. Gamer ako. Gamit mo yan kasi gamer ka. Talaga, bubuksan natin. Kulay pink. Dapat red. Para red yung ano ko, gaming chair ko. Sabi ko kasi ba, gaming chair na daw ako. Yung ganyan. Ito daw yung gift niya sa akin. Wow, ang ganda. Ito siya guys. Ang ganda. Wow. Wow. Ang ganda. Wow, ang ganda. Ayan o. Ang ganda. My God, ang ganda. Ang ganda talaga. Oh gosh. Ang ganda. Oh my God. Oh. Ayun, ang ganda guys. Ang ganda. Kulay pink. Ang laki ha. Wow. Thank you so much. My God. Hindi ko na-expect. Ang ganda. Ang ganda talaga. Sobrang ganda. Wow. Thank you. Ayan. Binigyan tayo ito. Ayan. So, ayan. Ito yung ano to. Para saan to? Meron itong maliit na ano. Ano to? Charger. Para saan kaya ito, no? Ito. Hindi ko lang alam kung para saan to. Para saan kaya ito? Tingnan natin mamaya. So, ayan guys. Ito yung laman ng box. So, ayan. Balik natin. Wow, nagulat ako. Ang ganda talaga. Kulay pink. Ang ganda. So, ayan. So, ayan. Magti-thank you tayo. Ayan. Thank you so much sa nagbigay. Ayan. Friend ko siya. And, ayan sis. Thank you so much sa gift mo sa akin. Ayan. Headset. Ayan. Love na love. Nagustuhan ko sobra. Ayan. Sobra kong bet. Ang ganda. Pero dapat red. Namiling ng red. Ayan. Kasi red nga to. Ayan. Red yung gaming chair natin. Para ano. Pero, nako, sobrang thank you dito. And, bet na bet ko sobra. Thank you so much. Ayan. Thank you so much talaga. And, yung magti-thank you din ako sa nagbigay ng gaming chair natin, guys. Kasi, nung una kasi, nag-try ako, nag-unboxing ako ng gaming chair na to. And then, tinry ko siyang i-vlog sana. Kaya lang, ang nangyari,
yung cellphone natin sira, hindi na siya tumutunog kahit anong nang after ko natapos ko na lahat, nagawa ko na to, na unbox ko na, tapos nagawa ko na, naayos ko na yung upuan, nagawa ko na yung upuan. Kasi tiningnan ko, kasi i-ano ko na sana, i-upload ko na. Ay, ginoo ko, walang boses, kasi sira yung cellphone natin, walang boses. So, anong nangyari? Hindi ko na siya na-upload. So, ayan. So, magti-thank you din ako dito sa nagbigay ng gaming chair. Thank you so much, gaming chair. And then ito, may nagbigay sa atin ng headset. Thank you so much. I really like it. Wow, English, really like it. Gusto ko. And, ayan. Salamat sa inyo, sa mga friend ko na nag-sponsor ng mga to. Thank you so much guys. So, hanggang dyan lang po yung, ano natin. Ayan, pa-thank you lang po. And, ayan. Wala akong masabi. Basta happy ako. Kasi ang ganda talaga. Super ganda niya talaga. Ayan. Kasi ang ganda ko. Wow! Ayan. So, ayan. Ayan na guys. Hanggang dito na lang po. Thank you so much. And, please like, share, and subscribe. And, please don't forget to bell the notification. Please don't forget to click the notification bell para updated po kayo sa mga vlog ko. So, ayan guys. See you in my next vlog again. Bye. Love you. Bye.